So, hello guys, welcome back sa my YouTube channel. So, ngayon po, ituturo ko po sa inyo paano dumami ang subscribers. Ayan po, ano pa lang po ako, 31 following po and 28 followers and 6 likes pa lang po. And tuturuan ko po kayo kung paano na dumami ang followers mo sa TikTok. First, pupunta kayo sa Discover. Bago po muna yan, don't forget to like, subscribe, and ring the bell guys. And punta po kayo dito sa may Discover. I-search nyo ay ito, Charlie. Ito po yung nasa una niya, Charlie D'Amelio. Tapos, para dumami pong followers nyo, pindutin nyo rin po yung follow. Kahit depende po sa inyo kung ilan po gusto nyo i-follow. Ayan. 1. Dahan-dahan lang po kasi pag nagbilis kayo, yung lalabas po ay yung parang ito guys. Lalabas po ito. Nasaan po yun? Ito po, you're following too fast. Pag naglalabas po yan, pag mabilis po yung pagpo-follow nyo, kailangan po dahan-dahan lang. Depende po sa inyo kung anong ilang kailangan. Yan, follow nyo po. Follow. Wag po fast. Yan guys. Follow nyo lang po. Yan. So, pag ganyan na po, tingnan po natin kung may nag-heart na po sa ating video. Wait lang guys. Yan guys, nakita ko nyo guys yung cook mochi ni follow nyo po ako. Tapos ayan po, galing po yun dyan. Kasi kanina hindi ko na videohan. Nag-start na po ako mag-ano. Pati ito pong uptip. Yan, nag-follow na sa atin. And Kitlane. Yan. Pati yung user guys. Pati yung Nicola. And next po, i-search nyo po ay Marky follow to follow. And guys. Tapos pag nakita nyo po, ayan. Pindutin nyo. Sorry na nga, passport tayo sa last post ko na isulat ko lang. And lahat po nang nagchat-chat, if i-heart nyo, kasi ako hinart ko na yan eh. So, wait lang. Baba natin yung wala nang dami kong hinart dyan guys. So, ayan na guys, simulan nyo po. Lahat po ng depende po sa inyo kung ilan lang guys yung ma-heart nyo. I-heart po natin. Ayan guys. Yan. Depende po sa inyo ha, kung ilang gusto nyo na i-heart sa mga nag-chat po. Huwag nyo po kayo mag-comment. I-heart nyo na lang po lahat. And i-heart nyo po yung si Kuya Marky. Pati i-follow nyo po. Ako tapos na po. Yan. Pwede nyo rin po i-follow. Wait lang po mamaya. Wait ko po sa inyo mamaya. So, yan mga ganyan na, pwede na ata yan. So, ayan na guys, may inbox. Ito wala ako. Pero nadagdagan guys, 28 followers pa rin ba? Ayan na guys, 32 followers na. Tapos, pwede nyo po ulitin ang pag-ano po, Charlie D'Amelio. Pwede nyo pong ulitin na yan. So, tapos na po tayo sa video natin. Tapos, pwede nyo po akong i-follow sa Donna Duran ko po. I-follow nyo po ako. And i-like nyo po lahat video ko. And bye-bye po guys. See you sa next video ko. Thank you po. Don't forget to like and subscribe and ring the bell. Bye-bye.